Yo, what's up guys? Good morning sa inyong lahat. My name is Jaser nga pala. At isa akong OFW dito sa South Korea. At for this video, gusto ko lang i-share o ipakita sa inyo kung ano nga bang klaseng trabaho ang meron ako rito sa bansang South Korea. Lalong-lalo na sa mga kababayan natin dyan sa Pilipinas na talaga namang Kung makapagtrabaho dito sa bansang South Korea, o tinatawag nilang kimchilan. So, tara na guys at samahan niyo ako. So ayun guys, nandito na ako sa loob ng aking trabaho. Bale, ang napasukan ko nga palang trabaho rito sa South Korea ay isang plastic recycling factory na as I expected, bago pa lang ako pumunta rito sa bansang South Korea, in-expect ko na talaga na mayroong kabigatan, madumi at sobrang maamoy kasi nililinis namin at saka tinutunaw yung mga plastic para ito ay magamit muli, ginagawang mga plastic gallons, ice cream cup, lagayan ng mga pagkain at kung ano-ano pa. Pero kailangan lang ng sipag at tiyaga, lalong-lalo na at mag-isa akong Pilipino rito sa factory na to. Yung mga kasama ko ay ibang lahi, mga Indonesian. Kaya kailangan din ng matinding pakikisama sa kanila kasi iba-iba rin yung culture na pinanggalingan. Kaya sa ngayon guys, kailangan ko na yatang magtrabaho at nakikita kong parating na si Amo. Baka makarinig na naman tayo ng mga mabubulaklak na salita at mga magic words sa kanyang bunganga. So, trabaho muna tayo guys.
few inches later.
Katatapos ko lang magpalit ng filter ng makina at talagang sobrang napakainit guys yung makina. Talagang tagaktak ang pawis pag pinalitan yung filter. Ayaw tumigil sa pagtulo ng pawis. Parang yung mga luha ko dahil sa'yo. A few moments later.
Katatapos ko lang kargahan yung truck sa labas guys at andito ko ngayon sa bodega namin sa likod. Nagpapahinga habang naghihintay ng oras at malapit na rin akong mag-out sa trabaho. At talagang pagod na rin ako guys. Yung trabaho namin dito ay talagang all around na kami. Lahat na nang nasisira rito guys, kami na lang din ang gumagawa. Kami nagiging welder, mekaniko, electrician, at nagiging driver na rin ako guys kasi nakakuha ako ng driver's license ko dito sa South Korea kaya mas madaming naiuutos si boss sa akin, pumunta ka dito, pumunta ka dyan, bumili ka dito, i-deliver mo to. Tapos guys, nag-offer yung boss ko sa akin na mag-enroll sa training school para sa forklift. So ayun, pumayag naman ako. So nagkaroon ako ng 2 Saturdays na seminar at saka actual. Nung natapos ko na yun guys ay binigyan na ako ng certificate ko sa forklift at saka driver's license na rin para legal na makapag drive ako ng forklift dito sa South Korea. So ang hindi lang maganda guys ay lalong nadagdagan yung trabaho ko rito, pero ako nagpapasalamat pa rin kasi kahit pa paano pag alam ng boss namin na sobrang pagod na pagod kami, nagbibigay naman siya ng bonus o mga groceries kung ano-ano pa. Kaya laking pasalamat ko pa rin sa Panginoon kahit na dito ako napunta, may kahirapan, may kabigatan, pero talagang sadyang maganda ang plano ng Panginoon sa ating buhay. Kaya maganda man ito o Masama. na nangyayari sa buhay natin, lagi tayong magpasalamat sa Kanya dahil ang plano ng Panginoon ay mas mabuti kaysa sa sarili nating mga plano. So ayun guys, katatapos lang ng aking trabaho at ako'y makakapagpahinga na rin. At kung ikaw ay nagbabalak na maging isang OFW, dito ay matututunan mo ang maraming bagay. Kailangan mo ng lakas ng loob upang harapin ang anumang pagsubok na mag-isa ka, dahil dito ay bukod tanging sarili mo lang ang iyong aasahan at tutulong sa iyo, at matututo ka rin na magdesisyon sa iyong sariling mga paa. Matututo ka rin makisama sa iba't ibang klase ng mga tao, pero minsan guys, kailangan mo ring maging sinungaling. Bakit naman? Kasi kahit malungkot ka at mayroong hindi magandang nangyayari sa'yo, kailangan mo pa rin sabihin na okay ka lang kahit hindi naman, para lang hindi mag-alala yung mga mahal mo sa buhay. Pero lagi mong tandaan na hindi ka nag-iisa at laging kasama mo ang ating Ama na siyang takapaglikha at hindi ka niya pababayaan. Lalong-lalo na sa katulad kong mag-isa lang na Pinoy sa isang kumpanya. Pero ganun pa man, alam ko na ang Diyos ay laging nariyan at lagi kong kasama at kasama kong lumalaban at hindi niya ako pinapabayaan. Kaya sa mga nangangarap dyan na mangibang bansa, huwag kayong mawawalan ng pag-asa at laban lang. At sa mga gustong pumunta rito sa South Korea, pagkakataon nyo na to para mag-aral dahil pandemic ngayon, mahaba yung panahon ninyo para makapag-aral. At magiging normal din ang lahat at malay mo pagdating ng examination o meron ng date ng examination ay talagang kayang-kaya mo na dahil mahaba ang oras na nakapag-aral ka. So ayun guys, ako'y magpapahinga na at maraming salamat sa panonood. At kung nagustuhan mo itong video na to, please like, subscribe at kung meron kang katanungan, mag-comment down below lang at itatry kong sagutin kung alam ko yung kasagutan. At maraming salamat!